Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Andres. Taong 1965, Poro, Cebu. Kabilang sa mga mamumundok itong si Andres. Matagal na siya sa ganoong trabaho na siya namang ilang taon na niyang pinagkukunan ng hanap buhay. Sa kanilang pamilya noon, 5 silang naninila ng mga ligaw na hayop. Ayon sa kanya, ang ganoong trabaho ay hindi nalalayo sa pangingisda. Kung minsan maayos ang huli, pero may mga pagkakataon namang walang-wala talaga. Ang pinakamahirap lang dito ayon sa kanya ay yung milya-milyang lakaran sa mga kabundukan. Kung magkataong hindi matibay ang iyong tuhod, paniguradong hindi ka tatagal sa ganoong gawain. Sa kanilang lugar noon, may isang sikat na istorya ukol sa ermetanyong naglilibot sa mga kabundukan ng isla. Sinasabing ang ermetanyong yon, maraming kakayahang hindi ka panipaniwala sa larangan ng panggagamot. Base rin sa alamat na kapag nahawakan ng ermetanyo ang isang taong may sakit, gaano man kalubha ang karamdaman nito, kusa yung gagaling. Yung iba sinasabing isa yung himala, pero karamihan sa mga albularyo naniniwalang may tangan na malalim na karunungan ng kanan ang ermetanyong yon. Malakas din ang kutob nila na kaya yun naglilibot sa mga kabundukan ay dahil sa gusto nitong protektahan ang lahat ng uri ng nilalang. Nang marinig naman ni Andres ang tungkol sa kwento ng matanda, tuwing pumapanhik sila sa bundok para Manila, patuloy siyang nagbabakasakali na baka makita niya ang ermetanyo. Isa yon sa mga pag-asang pinanghahawakan niya upang magpatuloy sa ganoong trabaho. Kung hindi nyo kasi na itatanong, may sakit sa polio ang ama ni Andres. Yung kapatid naman niya na lalaki, biktima ng sumpa ng pawikan. Hindi ko alam kung maniniwala kayo pero putol ang pagkalalaki nito. Nung minsan kasing may ginamit yung babae, sinumpa yun ng asawa niya dahilan para gano'n ang sapitin niya. Magmula noong nangyari ito, naging kargo na din nila ang 3 nitong anak. Hindi na rin yun binalikan ng kanyang asawa, kaya na may nagpumilit yun magtrabaho para sa mga anak niya. Alam niyo, Pinuno, ang buong akala ng kapatid ni Andres, doon na magtatapos ang problema nito. Pero sa paglipas pa ng mga buwan, nagpatuloy ang paglakas ng sumpa ng pawikan hanggang sa hindi niya na yon nakayanan. Dala ng lakas ng sumpa, naparalisa ang buong katawan nito. Matapos ang pangyayaring yon, isa na siya sa umako ng responsibilidad para sa mga anak nitong nasa poder nila. Naging mahirap man yon para kay Andres, pero pinili niyang huwag magreklamo. Kahit negatibo na ang lahat, lumaban pa rin sila hanggang sa unti-unti na ring lumuwag ang kanilang sitwasyon. Yun nga lang, para maipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan, kinakailangan nilang magdoble kayod para sa kanilang pang-araw-araw. Mahirap man yun para sa kanila pero wala naman silang magagawa. Isipin nyo na lang, 5 silang naninila tapos yung pinapakain nila nasa humigit 100. Kapag nakakakuha sila ng baboy ramo, hindi na nila yun ibinibenta. Sa halip, ginagawa na lamang nila yung etag para may makakain sila sa panahon na hindi sila nangangaso. Bagaman wala sila roong nakukuhang salapi, ayos na yon, kesa naman ibenta nila ito sa kantidad kung saan hindi yun makakapuno sa kanilang mga pangangailangan. Sa pagsapit ng taong ito,
Naging maayos naman ang pagpasok sa kanila ng mga buwan. Isang beses sa isang linggo, nakakahuli sila ng 2 o 3 baboy ramo at kapag sinuswerte, may nakukuha silang usa. Hindi nila mawari kung saan nagmula ang mga ganoong hayop, pero ayon kay Andres, isa ang mga karne nito sa binabalik-balikan talaga nila sa bundok. Sa paglipas pa ng mga araw, naging maayos naman ang kanilang paninila. Di man gaanong nakakakuha ng malalaking hayop, pero sapat naman ang kanilang nakukuha para may maipakain sila sa kanilang pamilya. Ayon dito, mas lalo naman silang nagsipag hanggang sa dumating ang isang araw na bigla na lamang nagkaroon ng karamdaman ang mga kasama niyang kapatid. Sa puntong yon, wala silang magagawa kundi ang magpahinga sa loob ng ilang araw. Akala ni Andres matitiis nila yon, pero 2 araw pa ang lumipas, pansin na niya ang mabilis na pagkaubos ng mga pagkaing inimbak nila. Dahil sa pangyayaring yon, kahit tutol ang kanyang mga magulang, nagdesisyon siyang manila ng nag-iisa. Sa isip-isip niya, di naman siya gaanong mahihirapan, lalo pat yung mga patibong na kanilang ginagamit, napakadali lang namang ilatag. Matapos naman ang kanyang pagpupumilit, hindi na rin siya napigilan ng kanyang mga magulang, kaya sa araw na yon, kahit malapit nang sumapit ang hapon, naglakas loob siyang mamundok. Bistado na ni Andres ang bawat sulok ng lugar na pinupuntahan nila, kaya kahit gabi pa man siya makauwi, hinding-hindi siya roon maliligaw. Sa pagbagtas naman niya ng daan, naging maayos naman ang lahat. Napakaaliwalas ng buong paligid at ang tanging tunog na kanyang naririnig ay yung mga huni ng ibon at iba pang mga hayop. Sa paanan din ng bundok, may mga magsasaka pa siyang nakakasalubong na siya namang walang sawang nagtatanong sa kanya kung bakit siya nag-iisa. Dahil dito, napangiti lang naman siya habang ipinagpapatuloy ang kanyang paglalakad. Makalipas pa ang ilang oras, narating na nga niya ang lugar kung saan sila naglalagay ng mga patibong. Kahit ramdam niyang wala pang dumaraang hayop sa lugar, pinili niya pa ring maghintay doon ng ilang oras, gawa ng ang susunod nilang pupuntahan ay milya-milya na ang layo mula rito. Medyo nababahala naman siyang makipagsapalaran sa lugar na yon, gawa ng unang-una wala siyang kasama. Ikalawa, maraming ahas ang gumagala noon na masyadong mapanganib sa kanya. At ang kinakatakot niya sa lahat ay yung mga bandidong nang didiskita sa mga mamumundok. Dahil sa ganoong rason, hanggat maaari pinipili niyang malapit lang sa baryo ang kanyang paninilahan. Di naman yun gaanong problema, lalo pat marami naman doong naliligaw. Ilang oras pa ang lumipas, kagaya ng inaasahan, wala pa rin siyang nakukuha. Papasapit na rin noon ang takip silim, kaya na may hindi na rin niya maiwasang magmadali. Subalit sa kabila nito, pinili niya pa ring maging matyaga sa kadahilan ng malakas ang kanyang kutob na may mahuhuli siya noong mga oras na yon. Pagpatak naman ng takip silim, bago tumungtong ang 7:00 ng gabi, may nasipat na baboy ramo itong si Andres na papalapit sa kanyang pain. Pagsilay naman niya rito, agad naman siyang napakubli habang hinihintay ang paglapit nito. Maya-maya pa, nang akmang aapak na ang baboy ramo, laking gulat na lamang niya nang sagpangin yon ng kung anong nilalang. Nagpumilit pang pumiglas ang baboy ramo pero kalaunay unti-unti na rin yung nanghina hanggang sa magawa na yung makaladkad ng nilalang. Dahil sa pangyayari, ni hindi man lang nagalaw ng mga ito ang kanyang bitag.
Matapos naman niya itong masaksihan, tulala naman niyang pinagmasdan ang buong paligid. Hanggang sa mga oras kasing yon, hindi pa rin siya makapaniwala sa mga bagay na kanyang nakita. Kahit medyo alanganin, nasisiguro niyang ang nilalang na pumatay dito ay hindi pangkaraniwang hayop. Hindi naglaon. Nang medyo kumalma na ang nararamdaman niya, dali-dali naman siyang lumapit sa kanyang ginawang bitag para iligpit na ito. Yung mga nasilayan niya kasi, sapat ng basehan para ituring niya na hindi ligtas ang lugar na kanyang kinaroroonan. Sa pagbagtas naman niya ng daan pa uwi, paulit-ulit pa rin sumasagi sa isip niya ang mga kaganapang yon. Halos hindi na rin niya maipagkakaila ang kanyang takot, pero sa lahat ng oras pinipili niya pa rin maging mahinahon. Pagkaraan pa ng ilang minutong paglalakad, bahagya naman siyang natigilan nang may masipat siyang isang matandang naglalakad papalapit sa kanya na may napakaputing buhok. May pasan-pasan din yon na bayong sa likod at sa estado nito parang doon yon naninirahan sa bundok. Dala naman ng kuryosidad ni Andres, agad naman niyang tinanong ang matanda kung saang lugar yon pupunta. Nang marinig naman ito ang sinabi niya, napangiti lang naman yon habang sumasagot sa kanya ng, "Diyan lang sa unahan. Mag-iingat ka, iho. Sa mga ganitong oras, marami ang umaaligid dito." Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong paglakad papalayo. Nang marinig naman yon ni Andres, minabuti naman niyang wag na yung pansinin. Sa halip, ipagpatuloy na lamang ang kanyang paglalakad pababa ng bundok. Ngunit di pa man siya nakakalayo sa kanyang tinigilan, may napansin siyang sumusunod sa kanya sa likod ng kakahuyang nasa gilid lang ng kanyang dinaraanan. Bagaman hindi siya sigurado kung ano ang itsura nito, nasisiguro niyang may namumula at nanlilisik yung mga mata. Dala naman ng matinding takot ni Andres, mabilis naman niyang tinahak ang daan pababa, subalit nang maramdaman naman yon ng mga nilalang, mas lalo itong nagmadali para malapitan siya. Halos segundo lang noon ang naging pagitan nang masipat niya ang mga itong lumundag mula sa mga sanga ng kahoy. Pagbungad naman ito sa kanyang harapan, doon na niya tuluyang naaninag ang mga kakaiba nitong wangis. Hindi niya mawari pero base sa kanyang mga nasilayan, napakalayo ng mga ito sa wangis ng isang ordinaryong hayop. Ayon kay Andres na, para itong kabayo na may katangian ng isang tao. Kakaiba rin ang balat nito, tapos yung mga balahibo nito sa katawan nakatayo. May mga sungay din ang nilalang na yon at meron itong hawak-hawak na mga palakol. Dagdag pa niya na may pagkakahawig ang anyo nito sa isang tikbalang na parabang hinaluan ng tao at demonyo. Pagtatapat pa niya na dahil sa nakakapangilabot nitong anyo, kahit wala siyang ideya kung ano ang mga nilalang na yon, nasisiguro niyang kumakain yon ng tao. Pag-atungal naman ito sa kanyang harapan, bigla naman siyang napaatras nang masipat niya ang paghampas nito sa lupa ng dala-dala nitong palakol. Sa abot din ng kanyang pagkakatanda, nasa 4 na nilalang ang tumambang sa kanya. Akala nga niya wala na siyang magagawa, pero nang maalala niya ang kanyang pamilya, nagkaroon siya ng pag-asang takasan ang mga ito. Sa isip-isip ni Andres, yung matandang nakasalubong niya ang tanging makakapagligtas sa kanya. Dahil sa ganun niyang kaisipan, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa kinaroroonan nito. Ngunit habang tinatahak niya noon ang daan, napansin naman niyang naglaho na parang bula ang matanda. Kung hindi kasi siya noon nagkakamali, ilang metro pa lamang ang pagitan nila nung nasipat niya ang mga nilalang na yon.
Akala niya nga nung una, lamang siya sa lugar na kinaroroonan nila. Pero habang tumatagal, napapansin ni Andres na nagbabago ang itsura ng daanang kanyang tinatahak. Maya-maya pa, pagsilay naman niya sa unahan, nasipat niyang purong kakahuyan na ang nag-aabang. Gulat na gulat siya noon dahil alam niyang walang ganung daan sa bundok kung saan siya naroon. Dala ng kanyang matinding takot, imbis na gumawa ng paraan para makalayo, unti-unti na rin siyang huminto habang panay ang pagmumura tapos pagsisi sa sarili niya. Ayon kay Andres, hindi siya malalagay sa ganoong pangyayari kung hindi siya naging makulit sa mga magulang niya. Sa isip-isip niya, kung nanatili na lang siya sa bahay nila, hindi niya na sana mararanasan ang ganoong kaganapan. Pagsilay naman niya sa kanyang likod, nasipat niyang paisa-isa ng umaahon ang grupo ng mga demonyong tikbalang. Sa estado ng mga ito, nakahanda na yung patayin siya para paghatian ang kanyang laman loob. Nakakaramdaman siya ng matinding takot sa katawan. Sadyang wala na siya noong mapagpipilian kundi ang mamatay sa mga kamay ng nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapaligiran na siya ng mga ito, agad namang tumulo ang kanyang luha habang pilit pa ring nag-iisip ng mga bagay na pwede niyang gawin. Subalit sa kasamaang palad, lahat ng mga naiisip niyang posibilidad na natiling imposible sa kanya. Sa paglapit naman ng mga nilalang sa kanyang kinatatayuan, paisa-isa naman itong ibinagsak sa lupa ang palakol nitong hawak habang dahan-dahang umaangil. Pagsilay naman sa kanya ng nangunguna sa pangkat na yon, ngumisilang naman ito, sabay hakbang papalapit. Unti-unti na rin niyang nasisilayan ang pag-usli ng mga matatalas nitong kuko, dahilan para makaramdam siya ng panganib. Alam niyo yung pakiramdam ng takot sa kamatayan. Ganon na ganon ang naramdaman ni Andres noong mga oras na yon. Pinipilit niyang isipin na masamang panaginip lang ang lahat, pero alam niya sa kanyang sarili na yun talaga ang realidad. Dahil dito, sinimulan na niyang manalangin para kapag namatay siya, may tsansang makakarating siya sa langit. Akala niya pinuno, yun na talaga ang katapusan niya. Pero pagsugod na pagsugod ng nilalang sa kanyang kinatatayuan, bigla naman niyang nasipat yung matandang may maputing buhok na kumakaripas ng takbo papalapit. Sa kanang kamay nito may hawak-hawak yung tabak, tapos yung suot nito sa likod na bayong nagliliwanag. Hindi niya mawari kung ano ang dala ng matandang yon, pero nasisiguro niyang napakahiwaga nito. Sa loob ng ilang segundong pagtakbo ng matanda, walang kaide-ideya yung mga nilalang na pumalibot sa kanya ukol sa presensya nito. Basta, nagulat na lamang ang kasama ng demonyong tikbalang na papalapit sa kanya nang bigla yung mabuwal at gumulong sa lupa ang mismong ulo nito. Matapos ang pangyayari, nasipat niya ang matandang yon na umupo sa kanyang tabi habang kampanting pinagmamasdan ang mga nilalang. Umalis na kayo! Hindi niyo magagalaw ang batang ito! Sigaw nung matanda. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, agad namang nilapa ng mga nilalang ang kasama nilang namatay. Matapos nila itong gawin, dali-dali naman silang pumasok sa kakahuyan hanggang sa tuluyan na silang maglaho sa paningin ng mga ito. Sa pagbalik ng katahimikan, doon pa lamang naramdaman ni Andres yung mga kahoy na tumarak pala sa kanyang paa. Napakalalalim ng mga pinagbaunan nito, kaya nung humupa ang kanyang takot, agad naman niyang naramdaman ang hapdi at kirot nito. Isipin ninyo, mula talampakan bumao ng tipak ng kahoy, tagos sa kanyang buto,
patungo sa laman niyang nagdudugtong sa mismong paa niya. May malalim rin siyang hiwa sa may bandang binti na halos umusli na doon ang kanyang buto. Dahil dito, bigla namang dumilim ang kanyang paningin, pero kahit anong mangyari noon, pinilit niyang manatiling gising. Sa isip-isip kasi noon ni Andres, mamamatay siya kapag nakatulog siya. Ayaw naman niya itong mangyari, lalo pat marami ang naghihintay sa kanya. Maya-maya pa, nang mapansin naman niyo ng matanda, inutusan naman siya nitong humiga habang nagwiwika sa kanya ng, Kumalma ka lang, iho. Huwag mong isipin ang mga sugat mo. Magtiwala ka. Gagaling yan. Pagkarinig naman ni Andres ng sinabi nito, kahit wala siyang ideya kung ano ang matandang yon, pinili niya roong magtiwala. Habang pinagmamasdan niya ang kasalukuyan nitong ginagawa, kitang-kita niya kung papaano yon dumukot ng gamit sa mismong bayong na dala nito. Lahat ng mga bagay na nasa loob ng bayong na yon, nagliliwanag. Kitang-kita yon ng kanyang mga mata, gawa ng namumukod tangi ang kulay nito sa kadiliman. Pagkakuha naman ng matanda ng isang malaking dahon, may nasipat siyang nagliliwanag na tubig sa pinakagitna nitong bahagi. Isipin ninyo, ilang beses na itong binaliktad ng matanda, pero yung mga tubig na yon hindi pa rin nalalaglag. Naalis lamang ito sa pinagkapitan ng dahon nung hawakan yon ng matanda. Ikinalat niya yon sa kanyang kamay, at pagkadampi niya nito sa binti at paa ni Andres, unti-unting umusli yung mga kahoy na nakabaon doon. Dahan-dahan ding kumikipot ang mga sugat niya, hanggang sa mawala na lang ito bigla. Yung pilat ng mga sugat na yon pinuno, wala man lang nakita si Andres noon na parabang hindi man lang yon nangyari sa kanya. Matapos naman itong gawin ng matanda, doon na nito inilahad ang pangalan niya. Pagkarinig naman ni Andres ng pangalang Osmondo, iisang tao lang ang pumasok sa isip niya, at yun ay walang iba kundi ang ermitanyo. Sa puntong yon, lahat ng takot na kanyang nararamdaman ay napalitan ng matinding pagtataka at pagkagulat. Hindi niya kasi gaanong maisip noon na sa dinami-rami ng taong pwede niyang makasalubong, yung ermitanyo pa. Dahil dito, abot langit naman ang kanyang pasasalamat buhat sa ginawa nitong pagligtas sa kanyang buhay. Dagdag pa ni Andres na kung hindi yun dumating, paniguradong patay na siya bago pa siya makauwi sa bahay nila. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, tumawa lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Hindi ito nagkataon. Nagpapakita talaga ako sa mga taong likas na may mabubuting puso. Malinis ang kalooban mo, iho. Hindi ka kagaya ng iba na napakabanal sa salita, pero sa puso at isip ubod ng sama. Maraming taong ganyan, kahit mga albularyo ngayon sa ating kapanahunan. Mag-iingat ka. Mapanlin lang ang lahat ng nilalang. Pagkalahad naman ni Osmondo sa mga katagang yon, niyaya siya nitong pumanhik sa mismong pamamahay nito. Ayon sa matanda, hindi pa roon nagtatapos ang lahat, gawa ng kilala niyang mapaghigante yung mga nilalang na nakasagupa nila. Ayon sa ermitanyo na, hindi yun tumitigil hanggat hindi nila napapaslang ang kanilang mga biktima. Punong-puno rin yun ng puot sa kanilang mga katawan, kaya kahit gaano kalakas ang kanilang mga kalaban, pipilitin nila itong paslangin. Pero sa kabila ng lahat ng yon, wala siyang dapat na ipag-alala. Mariing inilahad ng matanda na hanggat nasa tabi siya nito,
walang mangyayaring masama sa kanya. Nang marinig naman yon ni Andres, muli na naman siyang nagpasalamat sa kabutihan itong ipinapakita sa kanya. Paglalim naman ng gabi noong mga oras na yon, narating nila ang kabilang bundok kung saan sa liblib na parte nito may nasipat siyang isang kubo na nakatirik sa loob mismo ng katawan ng isang malaking puno. Napakaaliwalas sa lugar na yon kahit gabi, gawa ng marami doong mga alitaptap na umaaligid. Makalipas pa ang ilang minuto, pagpasok naman nila sa loob ng bahay nito, nabanggit ng matanda na kapag may masamang elementong umiikot sa kanyang lugar, kusang nawawala ang liwanag ng mga alitaptap. Pagtatapat pa sa kanya ng matanda, walang depensa ang lugar niya, pero lahat ng mga naninirahang nilalang doon, pawang mga kasangga niya. Pagkalahad naman ni Osmondo sa mga katagang yon, agad naman siya nitong inabutan ng pagkain para makapaghapunan na rin siya. Hindi ka naman hahanapin ng pamilya mo ngayon, hindi ba? Dito ka na muna magpalipas ng gabi. Bukas malaya ka na. Yung pakiramdam mo kinabukasan, sobra ka pa sa isang bilanggong ilang taong nagdusa sa kulungan. Wika ng ermitanyo sa kanya. Nang marinig naman ni Andres ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang sumasagot doon ng, "Hindi naman ho siguro. At isa pa, wala na rin naman akong mapagpipilian eh." Makalipas pa ang ilang oras, wala silang ibang ginawa kundi ang magmasid sa buong paligid. Kahit puyat na si Andres noon, pinili niya pa ring sabayan ng matanda nang sa gayoy masaksihan mismo ng kanyang mga mata ang mangyayari sa labas ng bahay nito. Pagtungtong naman ng alas 11 ng gabi, doon na unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Pagsilay niya sa mga alitaptap na dahan-dahang nawawala ng liwanag, napansin naman niya ang ermitanyo na napabuntong hininga habang bumubulong sa hangin ng kung anong kataga na halos hindi naman niya maintindihan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, tuluyan na rin niyang nasipat ang mga tikbalang na mabilis na tumatakbo papalapit sa lugar ng ermitanyo. Sa estado ng mga nilalang na yan, alam na alam niyang galit ito dahil sa napakabigat nitong presensya. Pagsilay naman niyang ilang metro na lamang ang layo nito, unti-unti naman niyang napapansin ang animoy pagsikumpulan ng mga engkanto na bigla na lamang umahon sa lupa. Ayon kay Andres na, napakalayo ng wangis ng mga engkantadong yon sa mga ordinaryong tao. Hindi yun kagaya ng mga sinasabi ng iba na may magandang itsura tapos may makisig na mga katawan. Pero huwag kayong magkakamali. Para lang yan sa mga ordinaryong engkanto. Ibang usapan naman kapag diwata ang pinag-uusapan dito. Ayon sa kanya, nakadepende ang wangis ng mga nilalang na yon sa mga elementong kanilang pinapangalagaan. Malahalimaw din ang itsura ng mga ito kung kaya't iniiwasan niya yung pagmasdan. Maya-maya pa, pagsiklab naman ng labanan sa pagitan ng mga nilalang na yon at ng mga tikbalang, saksi si Andres kung papaano magsimatayan ang iilan sa magkabilang panig. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, wala namang ibang ginawa ang ermitanyo kundi ang magmasid. Tumagal din ng isang oras ang digmaan hanggang sa nalipol na nila ang mga nilalang na yon. Akala ni Andres ililibing ng mga ito ang mga pumanaw nilang kasama. Pero nang maitapon na ni Osmondo yung perlas na hawak nito, lahat ng mga kaibigan niyang pumanaw biglang bumalik sa pagkabuhay. Dahil sa pangyayaring yan, pakiramdam ng mga kasama nito parang walang nangyari.
Maya-maya pa, nang bumalik na sa normal ang lahat, agad naman itong kinaladkad ang lahat ng nilalang na mga napaslang nila para ipakain sa mga itim na elementong inaalipin nila sa lugar na yon. Sa pagsapit ng sumunod na araw pinuno, nadatna ni Andres ang kanyang sarili sa paanan ng bundok. Sa tabi niya, nandoon ang 2 baboy ramo na napakatataba. Pagtayo naman niya, naalala niya ang huling bili ng matanda at yun ay walang iba kundi ang Ipagpaumanhin mo, iho, pero wala akong pinagkakatiwalaan sa mga panahong ito. Mahiwaga at mahalaga ang mga gamit na aking dinadala. Responsibilidad kong pangalagaan ito, kalakip ng mga kaibigan kong matagal ko ng tagasunod. Mabuhay ka at naway hindi ka magbago. Magmula noong bumalik sa alaala ni Andres ang mga katagang yon, hindi niya talaga ito nakalimutan. Alam niyo pinuno, bago mamatay itong si Andres, bitbit pa rin niya ang alaala na may kaugnayan kay Osmondo na may tangang nagliliwanag na bayong. Okay. Opinyon ko sa kwento. Galing ni Manong Osmondo, no? Para siyang si Doraemon. 'Di ba? Yung dun sa bayong, ang daming laman. Pero ito naman kay Manong Osmondo, puro mahihiwagang gamit yon. So ako, feeling ko, sa dami rin ng kaibigan niyang engkanto, sa dami ng kaibigan niyang engkanto na pinapatuloy niya kung nasan siya, pinagkalooban siya ng mga tinatago nilang mutya, sandata, o kung anuman. Lahat yon galing yun sa mundo ng mga engkanto na ipinagkatiwala kay Tatay Osmondo. 'Di ba kaya ang lakas niya lalo na yung dahon na may tubig, tapos nawala lang yung tubig nung hinawakan na niya, yung pala parang panggamot siya, parang recovery potion. Galing. Sayang lang no, kasi nga walang pinagkakatiwalaan si Osmondo. So yung kwento niya nandito lang kay Andres. Tapos di naman sila nagsama ng matagal ni Andres. Hindi rin siya ginawang disipulo. So para sa akin, wala na tayong mahihita sa kwento na to. Mananatili siyang isang napakagandang kwento. Kahit konti lang yung nangyari, konti lang yung pinakita sa loob ng bayong, pero para sa akin, alam naman nating lahat, matik naman na yan, palagi na lang yun sa channel ko na lahat ng nilalaman nun mahihiwagang sandata, or kung hindi, mga mutya o kung anumang kagamitan ng mga engkanto. Pero overall, swerte ni Andres, kasi nabuhay pa siya dahil kay Manong Osmondo. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.